Unang biyahe, unang lipad, walang kaalam-alam, pero buhay ang uliratmahan. Yeah, 80s pa tong kwento, OFW first ride. Baguhan lahat pero astig ang vibe, galing sa kalye, sana'y magmasid. Di ako kabado, laging alert ang isip. Konting damit, konting gamit, pero mata ko nakalak sa paligid. Pagdating sa airport, pila-pila kami. Biglang stop, sir, ano to? Sabi ni TSA. May hawak silang packet, mukhang delikado. Parang heroin, parang bawal, parang lagot na to. Dumami ang pulis, lahat tensang mata. Yung may dala, pawis na parang binuhusan ng gripo sa mukha. Pare tawas lang yan, sigaw niya sa likod. Pangkili-kili lang yan, wag naman sanang kulong. Language barrier, lalo pang gumulo. Hanggang may pulis na tumikim, may naku po ire. Tawas lang pala, hindi droga. OFW, life agad, welcome ka na. Pigil tawa kami, bawal mag-react. Pagdaan namin nakasmile, pero cool pa rin ang tawas lang pala, hindi droga. OFW, life agad, welcome ka na. Pigil tawa kami, bawal mag-react. Pagdaan namin nakasmile, pero cool pa rin ang attack. Sakay na ng eroplano, upo sa gitna. Dalawang manong, mukhang pagod na. 4 na oras, lumabas ang pagkain. Yung katabi ko, tumangge, di man lang tumingin. Drink time na, kami may juice at kape. Siya tahimik lang, parang may sikreto eh. Sabi ko, manong, di ba kayo gutom? Bulong niya pare, wala akong pambayad doon. Libre po yan, kasama sa ticket. Gulat siya, parang jackpot ang saglit. Ganun ba? Sabi niya matay lumiwanag. Baki sabi nga sa stewardess, gutom na talaga. Saan pala, hindi droga. OFW, life agad, welcome ka na. Pigil tawa kami, bawal mag-react. Pagdaan namin nakasmile, pero cool pa rin ang attack. Saan pala, hindi droga. OFW, life agad, welcome ka na. Pigil tawa kami, bawal mag-react. Pagdaan namin nakasmile, pero cool pa rin ang agad. Ngiti kami pareho pero di pa tapos ang eksena. Biglang tumayo yung isa, banyo na ang tema. Di niya maralis ang seatbelt, walang arte. Ang ginawa, dumulas siya sa ilalim, parang ninja sa karate. Balik niya ganon din, parang walang mali. Doon na ako natawa, di na napigil. Tinuro ko na lang kung paano i-click. OFW tutorial level 1 unlock real quick. Banyo ko naman, lakad akong kalmado. Pagdating ko may sapatos sa labas naka-display bro. Paglabas ni Manong, suot ulit niya. Ako muntik nang matawa, muntik na rin maihi talaga. Tawa sa airport, libre sa aeroplano. Seatbelt slide, sapatos sa banyo. Nakakatawa pero ligtas ang biyahe. Bagong yugto ng buhay doon nagsimula pa. Sa airport, libre sa aeroplano. Seatbelt slide, sapatos sa banyo. Nakakatawa pero ligtas ang biyahe. Bagong yugto ng buhay doon nagsimula pare. Unang lipad, unang tawa. Baguhan man, sama-sama pa. OFW life, minsan sablay, pero safe kami. At doon nagsimula ang tunay na laban.